At have sa Tagalog Number 1, I have eaten Kumain na ako Number 2, you have eaten Kumain na ikaw Number 3, we have eaten Kumain na kami o kumain na tayo Number 4, they have eaten Kumain na sila Number 5, he has eaten Kumain na siya, panlalaki Number 6, she has eaten Kumain na siya, pambabae Number 7, Goku has eaten kumain na si Goku. Number 8, Goku and Vegeta have eaten. Kumain na si na Goku at Vegeta. Okay, ito pong has ay ipinapareha po sa pronoun na he or she. Kaya he has, she has. Samantala itong have para sa I, you, we at they. Pero kung hindi po kayo gagamit ng pronoun, ang gagamitin nyo po ay noun. Papangalanan nyo na po yung tao. Hindi nyo po ituturo ga gamit ng gamit po itong he o she o they o we. Katulad po nito, Goku. Hindi na po natin ginamita ng pronoun. Pinangalanan na natin. Ibig sabihin ng pinangalanan, noun na po. Naka-noun na po yan. Noun na po ang ginagamit natin. Pag ang noun po natin, o yung pinangalanan po natin ay isa lang ang bilang katulad po nito, Goku, has po ang gagamitin nyo. Pag, pag ang pinangalanan nyo po ay dalawa o higit pa na tao, katulad po nitong Goku at Vegeta, Heb naman. Okay po? Ngayon, alamin po natin ng eksaktong-eksakto kung paano ba o kailan ba dapat gamitin ang has at have. Okay? So ang has at have po ay sinasabi mo na yung ginawa mo sa nakaraan ay may epekto pa rin sa kasalukuyan o ngayon. Okay? So, na, so naisipan ko po na, na para mas maintindihan natin yan ay, ay gumawa po ako ng dalawang ideya na yun po yung pagbabasihan nyo. Na, pag, na, na kapag meron pong ideya na pasok po dun sa dalawang ibibigay ko sa inyong impormasyon, kailangan nyo po talaga gumamit ng has o heb. Okay? At ito po yung una. Katatapos lang gawin ng naturang aksyon. Halimbawa po, ito. Itong has played o heb played sa Tagalog ay nakapaglaro na. So, gumawa tayo ng halimbawa. Nakapaglaro na ako. I have played. Kunyari yon, di ba? So, ang ibig ko lang po sabihin doon sa nakapaglaro na ako ay ay ngayon ay hindi ko na kailangan maglaro kasi kagagawa ko pa lamang ng naturang aksyon. Okay, so kung may kung mayroon pong mag sa akin, sasabihin ko po ayoko maglaro kasi nga katatapos ko lang. At dahil sa katatapos ko lang, pagod na ako. Wala na akong enerhiya na gawin pang muli ang naturang aksyon. Okay? So, yan po yung unang idea na pwede nyong tandaan o pagbasihan ng has at have. Sumunod ay, di mo na kailangan gawin ang aksyon kasi nagawa mo na. Okay? Kunyari po, kahapon, nagawa mo na yung kotse. Nagawa mo na yung kotse kahapon. Tapos alam mo naman na ngayong araw na ito ay gawa pa rin yung naturang kotse. Diyan po, pwede natin gamitin din ang has at heb. Para masabi nyo na yung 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 action na, na ginawa nyo sa nakaraan ay nakakaapekto pa rin sa ngayon. Kasi yung kotse, ay ayos pa rin hanggang ngayon. Okay? Halimbawa po, naayos ko na ang kotse. Pag in-English nyo yan, I have fixed the car. Okay? So, ang ibinibigay na idea niyan ay yung kotse ay nayari mo sa nakaraan at magpahanggang ngayon, yung kotse ay yari pa rin. Okay? So yan po ang gamit ng has at have. Okay, bali po pag tinagalog po natin itong has o heb plus verb. Kalimitan po naglalagay tayo ng na. Okay? Nakapaglaro na, nalinis na, nabili na, nakapag-exam na, naayos na. Kasi di ba pag, pag gumamit tayo ng na ang ibinibigay natin na ideya doon sa ating kausap ay nagawa na natin yung naturang aksyon at hindi na natin kailangan pang gawin ngayon. Okay? So, pag yan ay itratranslate nyo sa English, itong may na, kailangan gagamit tayo ng has at saka heb. Okay po? Tapos, dagdag ideya po, ang paggumamit po tayo ng has at heb, tapos ang impormasyon na ibinibigay natin ay Itong kasasabi ko lang sa inyo, dapat po wag wag na wag po kayo maglalagay ng salita na kung saan yung salitang iyon ay patungkol sa eksaktong panahon na nangyari o nagawa mo yung naturang aksyon, katulad ng kahapon. 'Di ba? Yung kahapon, sinasabi mo na doon yung eksaktong panahon kung kailan mo ginawa yung naturang aksyon. Bawal po iyon. Okay? Bibigyan ko kayo ng dahilan kung bakit. Ang dahilan po kasi, ang has at heb po ay tumutulong para magkaroon po ng koneksyon. Ang pangyayari sa nakaraan, papuntang kasalukuyan. So, ang ibig ko lang sabihin, ang ating pinag-uusapan ay simula nakaraan patungong kasalukuyan o papuntang ngayon na sitwasyon. Kasi kung ang sasabihin nyo ay yesterday nangyari, last week nangyari, last month nangyari o last year nangyari, edi hanggang nakaraan lang tayo. At wala tayong koneksyon sa pangayon pang o pangkasalukuyan. Kaya kaya ang sinasabi ko sa inyo, wag na wag kayong maglalagay ng eksaktong panahon kung kailan nangyari yung naturang aksyon. Kasi pinuputol nyo ang koneksyon ng nakaraan sa kasalukuyan. Okay po? At dagdag ideya pa po. Ito pong mga verbs natin dito ay ipinorma ko gamit po ang past participle. Kaya kung mapapansin nyo, ang past participle po ng PICS ay may ed. Yung, pa yung past participle po ng take ay may, may en na sa huli. Yung past participle ng eat, naging eaten. Okay po? So, sana makikitandaan po itong idea na meron tayo patungkol sa has at have. Kasi ito po ay talagang pinaghirapan ko po. Okay? Ito po ay pinag-isipan ko kung paano ko maibibigay sa inyo na kung saan ay yan na yung mismong pagbabasihan nyo lang at alam nyo na na ang kailangan nyo gamitin ay has at have. Okay po, maraming salamat po.